Guys, may natanggap tayong parcel. Hulaan nyo kung ano ito. Bubuksan natin. Matagal na itong hinintay ko. Ngayon lang dumating. Yes. Ito na siya. Casing guys sa cellphone ko. Ayan, itim. Rubber lang siya na itim. Kasi yung dati ko, puti, naninilaw. Kaya papalitan ko ng itim ang kulay. Yan guys, ito na siya. Thank you. Thank you sa nag-order. Thank you for watching guys. Bye-bye. And please don't forget to subscribe my channel, Clat Vlog. Bye-bye.